Hi guys! Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng fashion flats gamit ang mga pre-made templates o mga ready na mga vector flats or drawings na mabibili nyo. Ito guys, malaking bagay ito para mapabilis ang trabaho nyo. Ang nasa description below ang links ng mga kung saan nyo mabibili ang mga templates na ito. Okay guys, ito ang reference natin. So kunyari ang customer nyo is nagpadala ng sketch or ng draw ng hand drawn na apparel. So ito yung gusto nyong mangyari. Ito ay taping. Kung nakikita nyo to taping, tas ito cut and sew. So, naglagay naman siya ng konting detail. Ito ay zipper. Magkabila. And then, may drawstring tayo. Then, may taping ulit. So, apply natin siya ngayon dito. Ito yung ready flats na gagamitin natin. So, unahin natin yung short. So, ito yung pinakamalapit dun sa drawing niya na drawstring. Lalagay lang natin siya rito. Copy paste. Then, drag nyo lang. Adjust nyo yung size. Okay. Yan, kukunin natin yung zipper naman. Okay, tingnan natin kung ano yung pinakamalapit na image na style ng zipper na gusto niya. Okay, so sa tingin ko, ito yung pinaka-close doon sa gusto niya mangyari na zipper. So, adjust natin siya. Okay. Lock natin to. Hindi gumalaw. Take mo siya ng konti. Then, natin white. Okay. Then, select lang natin to group. Then, drag. Shift command. Then, drag. Then, bitaw. So, may duplicated ka na. Then, reflect mo siya. Okay. So, ayan na yung ating short. Tingnan natin iba pang detalye. So, may taping siyang nakalagay dito. And sa ilalim ng short ng zipper. So, draw lang kayo ng pwedeng ipasok nyo siya doon sa loob. Select mo to. Cut mo yon. Then, select mo tong pinaka-body. Then, ito guys, click mo. Then, Shift Command V or Shift Control V para i-drag mo yan. So, nandun na siya. Makikita nyo itong parang box na to. Kahit naman pa siya, nandun na siya sa loob. So, gawin natin siyang taping style. Pakapalin lang natin yung at pakapalin lang natin yung ating line.
Okay. Then, expand nyo siya. Command E or sa Mac, Control E sa PC. Then, okay. Then, so, pwede na kayo makapag lagyan natin siya ng stitching. So, paano gumawa ng mabilis ang stitching or top stitches. Punta lang kayo ng edit. Sorry, ng object. Then, path. Then, offset. Okay, preview nyo. So, kita nyo, medyo masyadong malaki. Bawasan nyo lang ito. Okay. Then, okay. So, may allowance ka ng konti doon. Then, click nyo to. I-drop nyo to. Ayan na siya. Top stitch ka na. So, lalagay din natin siya doon sa back view. Okay. Copy. Command X. Then, select. Then, ito ulit. Draw inside. Shift. Command B. Shift. Control B sa PC. Ayan na siya. Okay. So, okay na tayo sa short. Ito naman tayo sa t-shirt. Okay, then t-shirt natin, meron siyang taping sa may shoulder. So, end to end siya. Guys, draw lang kayo ng line. Okay. Nasa yung feel. So, napakapalin ulit natin yung taping. Ay, okay, yung taping. Then, expand nyo ulit. Okay. Path ulit sa object. Then, offset path. Preview. Okay, so andun yung ginawa natin kanina. Then, i-drop nyo lang doon sa top stitch. So, ayan na siya. Then, Command X. Pasok nyo doon sa sleeve. Yung group, dapat na makiklik nyo to. So, nakagroup pa yan pag hindi nyo nakiklik. Release. Okay, so ito na siya. Tsaka nyo i-shift, Command V or Shift Control V. Okay, then dito naman sa body, ganun din. Okay, lagyan nyo lang sa kabila para meron na kayong duplicated. Okay, yung kabilang sleeve, ganun din. Group, release, and paste nyo lang. Reflect. Tansyahin nyo na pantay siya. Okay. So, ayan na. And meron din siya sa body.
Ano na tayo ng panibago para pantay yung pwede rin ganito guys, yung box, yung eye drop nyo lang to, tansyahin nyo lang yung kapal na pareho siya rito. Okay, then pwede rin copy paste, then pwede nyo sa command, yan, pag lumabas yan, click nyo alt, command or control yan sabay, yan, then drag nyo pataas, taas baba, so lalapad siya. Then eye drop nyo ulit doon sa top stitch. Okay, tansyahin nyo lang yung yan siya. So, okay, para pareho yung kapal. Okay, so konti na lang. Ito naman yung ating blanco or plain na ating cut and sew. So, pailalim nyo lang. Shortcut nyo is shift, control, and close open parenthesis. Or okay, shift, so yung arrange behind, yan, send to back. Pag send to front nyo, yan siya, object, arrange, pag ito, send to back. Okay, so yan na yung ating t-shirt or activewear t-shirt na from sketch to actual fashion flats gamit ang mga ready templates or ready fashion flats templates na mabibili nyo online. Thanks guys, sana may natutunan kayo sa video to. I hope na mag-subscribe kayo sa marami pang tutorials ko at pakiclick na rin ng notification bell. Thanks guys!